flavor to, sir? Spicy. Spicy. Mango pizza. So kung makita nyo naman ang spread ng The Buzzz Cafe, rock and roll. Colorful, appetizing, ang ganda ng presentation. What I like most about what we have in front of us here is makikita mo na yung effort nila in really celebrating yung local ingredients nila. Basically, this is the cassava recipe nila na ginagamit nila for their ice cream cone. And then, other application is pang deep fry nila, yun nga, pambalot nila dito sa Puto Maya, na shinare din sa atin nila Ma'am Vicky at Ma'am Melanie na dito daw sa Bohol, kapag kumakain ka ng Puto Maya, talagang with mangoes. At ang kabilin-bilin na ni Ma'am Melanie, i-dip daw natin yung ating Puto Maya sa Sikwate. Wow. Okay. Grabe. Yung pait, yung fruity notes from the Sikwate, nag-fiesta kasama nung timpla nung ginger natin sa loob ng Puto Maya. Tapos yung burst of sweetness from the mango, perfect. So we have here our fresh cassava lumpia and yung ating garden salad. We have yung ating peanut butter dip and yung ating honey mustard for the salad. Again, another application doon sa kanilang pinoproseso dito. Cassava wrapper. Again, the one they're using for their ice cream cones, yung para sa ating Puto Maya. Ibang technique naman yung ginagamit nila dito wherein parang rice paper yung application nila na dinidip sa warm water. Gusto ko yung heaviness ng peanut butter. Tapos biglang may magka-cut sa'yo ng tartness na hindi nakakaumay. Yung kadalasan kasi kapag mga peanut butter base yung sauce nyo or yung pinaka-dip, tends to be too heavy on the palate eh. Pero ito, because of that acidity, nagiging balanse siya. Ito, may magic tayo dito. So kapag tinabi mo yan, meron tayong surprise sa loob. So we have here pineapple. We have shredded carrots. Tsaka ba mga edible flowers tayo sa loob. Sa plate pa lang na to, parang nakuha niya na kagad na makondisyon yung utak mo na they are trying to give you a farm-to-table experience eh. Very well-balanced yung kanilang honey mustard, yung sweetness at saka yung medyo angas from the mustard. Kuhang-kuha yung tamang balanse. So meron tayo ditong kinampay at kamote. Sa amin sa Tagalog, tawag namin dito latik Bisaya. Ito kasi yung gata na may asukal, na ginawang parang caramel. Yung texture ng kinampay natin, damang-dama mo sa bibig mo yung ganyang, yung parang hibla-hibla na yan. Pinaka-grain nung kinampay, para siyang naglalaro doon sa bibig mo. Pag ako yung gumagawa ng latik na gantong version, more on matamis kasi yung nangyayari. Ito kasi more on the parang coconut jam na yung naging kinalabasan. So, for me parang this works better, lalong-lalo na sa gantong dish. So ito naman, sa mga pinagmamalaki rin nila dito sa The Buzzz Cafe, yung kanilang spicy mango pizza. Sila rin mismo yung gumagawa ng kanilang hot sauce dito. Honeyed hot sauce. Okay. I love the dough. Mapapansin mo dun sa dough nila, different starches, basically, yung nandito. So may cassava daw ito. Kasi pagkagat mo, you'd notice yung bite na meron siya. It gives you a different texture doon sa pizza experience mo kasi that's not your usual experience or hindi yung madalas mong natitikman. Tapos yung kanilang mango on top, nag-caramelize na rin. But yun nga, it's a bit spicy. So we also have here yung ating cassava chips. Napaka-festive ng itsura. So ito yung kanilang bikonok. Biko to, different layers,
Kaya magkaiba yung kulay kasi magkaibang asukal yung gamit nila. White sugar dun sa white na nasa isang layer, brown naman dun sa mas darker. Lunok is yung kanilang desiccated coconut na tinosta pa nila. Definitely a perfect dish to end yung ating feast na nakalatag dito sa harap. Thank you so much, Buzzz Cafe.